Mang Pedring. Gago, Ika. Bakit? Nabidyo na. Good morning and danyans. So ito na naman ako, breaks ng anda. Kung papansin nyo, kagising ko lang kasi alas 4 na umaga. Ngayon, magja-jogging kami. Day 2 na lang aming pagja-jogging. Ayan. Tara, samahan nyo ako. A few moments later. Dito kami ngayon, no, mga tropa. Yan, no. Ayan, so magandang araw ang danyan. So andito kami ngayon sa barangay Turi-Turi. So yun no, andito na kami sa barangay kung saan maraming tower. Pero joke lang to, barangay Turi-Turi yun. Yes. Yun na nga, mga kaibigan, no. Dito kami ngayon sa Pantalan. Sopas kami, mga ka-tropa. Sopas. Yan, mga... Akong bahala sa'yo. Oh, siya daw bahala sa'yo. Baka na. Bahala kayo, tama yan. Andun ba yung Pwede road boy. Tunik. Lag ka. Lag tayo. Nakakulit ka pa, Jay? Ano yung pinapanood yung Julo na ay up? Para low space mo. Ayun pala sana ginamit ko. A few inches later. Good sila guys. Pagod na pagod siya. Sakit ng tuhod. Yan si Mang Pedring. Subscribe sa kanyang channel. Hanapan ninyo dyan, ibang pa yung kamay.
Vlog mo na, break. Ika-play na yan. Ako. Uy, bawalan. Uy, bubuta. Boyan! Magbagkong. Hindi. Ay, bagbag ko nga. Yan na. Gilid-gilid. Like, anong balak mo? Biglang kitna. Ayaw mo? Oh, late naman. Let's check. Uy, bawalan. Ayaw magbagkong. Uy, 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 uy. So yan guys, no, andito na si Mang Pedring. Sinusundo na tayo. Tubig. Tubig daw, tubig. Tut tut. Water break. Water break. Alam nyo ba na 98% ng katawan ng isang tao ay composed of water? Ayaw mo na. So, kailangan natin uminom ng tubig to replenish our body. Finish. Yeah. Ano? Replenish. Yeah, para ma-rehydrate yung katawan natin. Para iwas komplikasyon. Kasi kailangan ng katawan natin ng tubig. So, may trivia sila ka. Ano? Mayroon daw. Sige, sige. Ano Ilocano ng birthday? Birthday. Alam nyo ba? Ano? Hindi. Kasangay. Kasangay? Kasangay? Sabi nila. Sa La Union. Kasi ang lalalim na happy naragsak na kasangay. Kaya nga. Oh, ang lalalim na Ilocano. Pamasahe. Ano? Plate. Ayo, alam ko yan na parang narinig ko na yan. Ano? Plate. Pliti. Awan pang plate. A few inches later. Yun na nga mga kapidring, oh. Malapit na kami makauwi. Uy. Pakara. Touchscreen. Mang Pedring. Bago ika. Bakit? So yun guys, so nakarating na kami dito sa bahay ng aming kaklase na si Laika. So naghanda yung mama niya, senti din niya ng sopas. Ano tawag? Breakfast namin. Peace! Mang Pedring! Subscribe yung mga na. Subscribe naman sa aking mga YouTube channel. Ilalabas ko na yan, malapit na. Magantay-antay lang kayo. Wala, abangan mo kaya sila doon. Close mo sila? Nangalap akong cup. Sa December. Dali. Oo. Good morning po. Paano na sila? You're handsome than the morning. Ay, wow ma'am. Ay, ma'am tuloy. I think ante. Ba't naman nagdilat? Totoo naman. Kaya nga. Kinikilig ako. Dali lang. Payatin ko muna itong... Ano magad? Nalikan na ka. Maglagay ka lang. Ay, sa bahay niyo. Hindi pa sa nakawin. Overnight ba? Pag manakalang. Buti sana ka-over. Ket nyo? Bet ko, bala kayo. Basta kahit ano sa akin. Yo, breaks ng anda. Eh, kapasyiit na. Hindi man tayo nag-picture kanina. No? Ang sumpitan. Wala kang nagkasitong ba? Malayo. Okay, ano pa? Yan naman, hindi ko marinig. Ulit. Pag may ito dyan? TikTok. Sa iyong tingin. A few moments later. Yun na nga, kukuha na kami ng ano. Lagyan nyo na lang ng bawang, paminta, tsaka kalamansi. Ano lang ang bag mo? Tubig. Tubig na may ano. Kalamansi. Uy, may nukay tayo ah. Uy, jackpot. Yun na mga kapidring, katapos ko lang nag ano.
stay with